Hello! Good day! Ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makakuha ng reseta at saan po ba kinukuha ang reseta. At paano din po tayo kukuha ng tinatawag na quotation price. Doon po tayo kukuha ng mga presyo ng mga gamot. Yung po tinatawag na reseta, ibinibigay po yun ng doktor kapag po kayo ay na-check up. Resetahan kayo ng doktor kung ano-ano po yung mga gamot na inyong iinumin. Katulad po, halimbawa ito, ang nanay ko, mother ko po kasi is sa NKT ay nagpapacheck up. So, syempre po, mayroon po siyang reseta doon. Ito po yung reseta from NKTI po ito. Ito po yung reseta na kung saan kailangan din po ito kapag kumuha po kayo ng price quotation sa pharmacy ng NKTI. Alam niyo po ba kung bakit kailangan din natin ng price quotation na tinatawag? Kasi po yung price quotation at yung reseta, kailangan din po yan kapag po kayo kukuha ng medical assistance sa government agency or private man yan. Hinihingi po yan. Kailangan po talaga na kapag may reseta po kayo, meron din po kayo dapat na tinatawag na price quotation. Ito po yung tinatawag na price quotation. Andito po nakasulat yung mga gamot. Andito rin po yung mga presyo ng mga gamot. At andito rin po yung total amount ng mga gamot. Ito po, kinukuha po itong price quotation na to sa NKTI Pharmacy. Kapag pupunta kayo dun sa NKTI Pharmacy, hingan po kayo, mag-request po, hingan po kayo ng valid ID, reseta. Tapos may babayaran po kayo kung ilang kopya yung paggagawa ninyo. Pwedeng 2 kopya or 3. 25 pesos per each po. Doon po sa NKTI Pharmacy. Then mga after 2 days, so makukuha nyo po yung price quotation. So kailangan po prepare din kayo na may valid ID kayo din yung reseta ng doktor sa inyo. At i-request nyo yung price quotation. Yung po kasing price quotation, then yung reseta, pag kukuha kayo ng medical assistance, need po talaga yun. Requirements po talaga din yun kapag mag-medical assistance. So, kailangan po meron talaga. Ganun lang po kadali ang kumuha ng price quotation. Ang kailangan lang po, pag magre-request kayo ng price quotation sa NKTI Pharmacy, ay valid ID, then reseta, at yung pambayad nyo po. May bayad po yung price quotation sa pharmacy na NKTI. Ganyan din po yung mga requirements sa ibang hospital at saka yung ibang kumukuha din ng mga price quotation kung saan, halimbawa sa iba. Pero alam ko yung iba walang bayad. Pero sa NKTI, mag-request ka ng price quotation, may bayad po sila. 25 per copy. So, yun po. Sana po, nagustuhan niyo po at nagkaroon kayo ng idea kung paano kumuha ng price quotation mula sa pharmacy na NKTI. So, thank you po. Then, please subscribe.